Good morning, good morning. Nawala kasi yung signal kanina. Siguro dahil, ano, um, dalawa kasing phone dito nakatabi. Siguro ano siya. Thank you for watching. 1 million and my home. Siguro dahil nako-congest yung line. So, ang ginawa ko, pinatay ko na lang yung dalawa. Tsaka itong isa na lang ang ginagamit ko talaga para hindi ma-congest yung line. Yun siguro. Diba? So, before I'm going to start with my reading of Book of Jude, I want to pray for DJ Jose Francisco in Canada. He's suffering kidney trouble, and right now he needs our help through prayers and encouragement. And I want you, DJ, to inspired with the book of Job. And before we start, we need to pray. And Father God in heaven, good morning. Thank you so much, Lord, for the life that you've been given to us and the chances to live. Lord, I pray today, God, that you will give DJ Jose Francisco in Canada the courage, God, to continue to be strong, continue to survive, God, in his case. Father, give him the strength to go on, the strength, God, to move on, to moving forward, whatever, God, your plans to him. Give him the opportunity, God, to to live. We pray, God, that you will going to take out those bad kidney in his body, God. Give him the new kidney, Father. It is impossible in our own mindset, God, in our own understanding, but you are our God. You are a God of possibilities. Everything, God, is possible in you. Father, give us the strength, God, to go on whatever it takes. Father, once again, thank you and give us, God, the courage, God, to face all the challenges that we're facing every single moment of our lives. Father, thank you so much once again to love you. And all these things we pray to Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Thank you so much for watching. Right now, I'm going to read this passage. Okay, here we are. Here we go. Here we go. Job 1. In the land of Uz, there lived a man whose name was Job. This man was blameless and upright. He feared God and shunned evil. He had 7 sons and 3 daughters. He owned 7,000 sheep. Napakayaman ni Job. He owned 7,000 sheep, 3,000 camels, 500 yoke of oxen, and 500 donkeys, and had a large number of servants. He was the greatest man among all the people of the East. His sons used to hold feasts in their homes on their birthdays, and they would invite their 3 sisters to eat and drink with them. When the period of feasting had run its course, Job would make arrangements for them to be purified. Early in the morning, he would sacrifice a burnt offering for each of them, thinking, perhaps my children have sinned and cursed God in their hearts. Hi, Pauji! Thank you for coming palang ka. Yeah, it's okay. So I'm reading book of Job. We want to inspire DJ Francisco in Canada. Okay. So perhaps my children have seen and cursed God in their hearts. This was Job's regular custom. One day the angels came to present themselves before the Lord, and Satan also came with them.
The Lord said to Satan, "Where have you come from?" Satan answered the Lord, "From roaming throughout the earth, going back and forth in it." Then the Lord said to Satan, "Have you considered my servant Job? There is no one on earth like him. He is blameless and upright, a man who fears God and shuns evil. Does Job fear God for nothing?" Satan replied, "Have you not put a hedge around him and his household and everything he has? You have blessed the work of his hands, so that his flocks and herds are spread throughout the land. But now stretch out your hand and strike everything he has, and he will surely curse you to your face." The Lord said to Satan, "Very well then, everything he has is in your power, but on the man himself do not lay a finger." Then Satan went out from the presence of the Lord. One day, when Job's sons and daughters were feasting and drinking wine at the oldest brother's house, a messenger came to Job and said, "The oxen were plowing and the donkeys were grazing nearby, and the Sabians attacked and made off with them. They put the servants to the sword, and I am the only one who has escaped to tell you." While he was still speaking, another messenger came and said, "The fire of God fell from the heavens and burned up the sheep and the servants, and I am only one who had escaped to tell you." While he was still speaking, another messenger came and said, "Shall then form three raiding parties and sit down on your camels and made off with them. They put the servants to the sword, and I am only one who has escaped to tell you." While he was still speaking, yet another messenger came and said, "Your sons and daughters were feasting and drinking wine at the oldest brother's house, when suddenly a mighty wind swept in front of the district and struck the four corners of the house. It collapsed on them, and they are dead. And I am the only one who has escaped to tell you." At this, Job got up and tore his robe and shaved his head. Then he fell to the ground in worship and said, "Naked I came from my mother's womb, and naked I will depart. The Lord gave, and the Lord has taken away. May the name of the Lord be praised." In all this, Job did not sin by charging God with wrongdoing. Job 2. On another day, the angels came to present themselves before the Lord, and Satan also came with them to present himself before him. And the Lord said to Satan, "Where have you come from?" Satan answered the Lord, "From roaming throughout the earth, going back and forth on it." Then the Lord said to Satan, "Have you considered my servant Job? There is no one on earth like him. He is blameless and upright, a man who fears God and shuns evil, and he still maintains his integrity. Through you incited me against him to ruin him without any reason." "Skin for skin," Satan replied. "A man will give all he has for his own life. But now stretch out your hand and strike his flesh and bones, and he will surely curse you to the face." The Lord said to Satan, "Very well then, he is in your hands, but you must spare his life." So Satan went out from the presence of the Lord and afflicted Job with painless sores from the soles of his feet to the crown of his head. No side channel. Thank you for making thumbs up. Hmm. Then Job took a piece of broken pottery and scrubbed himself with it as he sat among the ashes. His wife said to him, "Are you still maintaining your integrity? Curse God and die." He replied, "You are talking like a foolish woman. Shall we accept good from God and not trouble?" In all this, Job did not sin in what he did. When Job's three friends, Eliphaz the Temanite, Bildad the Shuhite, and Zophar the Naamathite, heard about all the troubles that had come upon him, they set out from their homes and met together by agreement
to go and sympathize with him and comfort him. When they saw him from a distance, they could hardly recognize him. They began to weep aloud, and they tore their robes and sprinkled dust on their heads. Then they sat on the ground with him for 7 days and 7 nights. No one said a word to him because they saw how great his suffering was. Grabe, ang dangatan ni Jude. Mega love shout out sa tanan, sabi ni No Side Channel. Thank you for coming. Thank you for making thumbs up time. Yun na. Job 3. After this, Job opened his mouth and cursed the day of his birth. He said, may the day of my birth perish, and the night that said, a boy is conceived. That day may turn to darkness. May God above not care about it. May no light shine in it. May gloom and utter darkness claim it once more. May a cloud settle over it. May blackness overwhelm it. That night may think darkness is it. May it be included among the days of the year, nor be entered in any of the months. May that night be barren. May no shout of joy be heard in it. May those who curse days curse the days. Those who are ready to curse Leviathan. Leviathan. May its morning stars become dark. May it wait for daylight in vain and not see the first rays of dawn. For it did not shut the doors of the womb on me to hide trouble from my eyes. Why did I not perish at birth and die as a king from the womb? Why were there knees to receive me and breasts that I might be nursed? For now I would be lying down in peace. I would be asleep and at rest, with kings and rulers of the earth, who built for themselves places now lying in ruins, with princes who had gold, who filled their houses with silver. Or why was I not hidden away in the ground, like a stillborn child, like an infant who never saw the light of day? There the wicked cease from turmoil, and there the weary are at rest. Captive also enjoy their ease. They no longer hear the slave drivers shout. The small and great are there, and the slave are freed from owners. Why is light given to those in misery, and life to the better of the soul? And those who long for death that does not come, who search for it more than for hidden treasure, who are filled with gladness and rejoice with the grave. Why is light given a man whose way is hidden? From God has hedged him, for sin has become my daily food, my groans pour out like water. What I feared has come upon me, what I dreaded has happened to me. I have no peace, no quietness, I have no rest, but only turmoil. Job chapter 4. Then Eliphaz the Temanite replied, if someone ventures a word with you, will you be impatient? But who can keep from speaking? Think how you have instructed many, how you have strengthened feeble hands. Your words have supported those who stumble. You have strengthened faltering knees. But now trouble comes to you, and you are discouraged. It strikes you, and you dismayed. Should not your pity be your confidence and your blameless ways of hope? Consider now, who being an innocent has ever perished, where are the upright ever destroyed? As I have observed, those who plow evil and those who sow trouble reap it. At the breath of God they perish, at the blast of his anger they are no more. The lions may roar and grow, yet the teeth of the great lions are broken. The lion perishes for lack of prey, and the cubs of the lioness are scattered. A word was secretly brought to me, my ears caught.
a whisper of it. Amid disquieting dreams in the night, when deep sleep falls on people, fear and trembling seized me and made all my bones shake. A spirit glided past my face, and the hair of my body stood on end. I'd stopped, but I could not tell what it was. A form stood before my eyes, and I heard a hushed voice. Can a mortal be more righteous than God? Can even a strong man be more pure than his maker? If God places no trust in his servant, if he charges his angels with error, how much more does he live in house of clay, whose foundations are in the dust, who are crushed more readily than a moth? Between dawn and dusk they are broken to pieces, and notice they are perished forever. Are not the cords of their tent fold up so that they lie without rest? Thank you so much. Who's Locked Down by Jonathan Simpson. Thumbs up host. Popsy. Thank you, Popsy, for coming. Kanina nagse-set up ako. Take 2 na 'to si Book of Job kasi gitry ko siyang itabi sa dalawang ninja. Hindi pala siya makapasok ang signal. Yun. Lagyan kita ng jacket, Jonathan, ha. Thank you, Jonathan, for coming into my humble home. At saka si Pau, Jonathan is now a moderator for your channel. Pau G, bigyan pala kita, Pawi, no, ng kaya pala may mga dat ka. Bigyan kita, Pau, ng jacket. Thank you, ha, for coming. Yan na yun. Thank you, Popsy, for dropping by. So, yun na. Ito na yung yung Book of Job. A spirit glided past my face, and the hair on my body stood on end. It stopped, but I could not tell what it was. Nandito din si Miguel Rigasa. Mega love shout out. Tamsak Dan. Thank you for coming, Miguel Rigasa. Ayun, Miguel Rigasa. I will give you my hug. Ayan. Miguel Rigasa is now a moderator for your channel. Thank you for coming, Miguel Rigasa. Pwede kayong magbaba ng mga bahay. Miguel, siguro hindi pa tayo dikit, no? So, meron akong dalawang alagad dito. Ididikit ko sa'yo. Titingnan ko ng 3 minutes ang video mo. At tsaka ko i-hit si like at tsaka si kalimbang all para legit. Yun. Baba kayo ng bahay. Di ba makababa naman kayo ng bahay? Kasi may jacket na. Sige. Huwag mo ko dikitan. Ha. Ano naman siya? Bakit ayaw mo? Noin lagi ka, Miguel. Bakit ayaw mo? Hello. Lugi ako sa inyo ba? May mga iba dyan, no? Kilala na ako. Hindi pa ako kilala. Baka maging tayo. Ay! It's okay maging tayo sa family na to. O, kantahan kita kung tayo ay matanda na. O, diba? Huwag sana tayo magbago. O, may mga ganun. Mag-YT pa din tayo kasi ito ang business natin. O, diba?
makuha mo pa kaya. Ayan na, binigyan ako ng heart ni Pau G. Ni ni PJ, kapatid to, ni Papa P. Diba? Pawi, mag-drop ka ng house. Para para malablab ka ni Miguel Ragasa. Oh, galing naman. Oh, magdikitan na nga. Uy, dikit na. Oh, diba? Pau G, pwede kang dikitan ni Papsi dito. Itong si Emeterio del Mundo. Ito yung founder namin na napakagwapo. Based dito sa Riyadh. Tsaka may asawa siyang napakaganda. At siya napaka-sweet. At siya napaka-loving sa mga anak niya. Kami yung, diba? Si Miguel Ragasa ba? Ano? Dikita na. Siguro malaki na bahay mo. Ayoko magpadikit. Bagay na lang siguro ta Miguel Ragasa. Ay, mali. Ano to siya? Act of violence. Bakit nga? Hindi ako bakla. Hindi ako shakla. Bakit ayaw mo nga magpadikit? Siguro 10 million ka na. Kahit nga ay 10 million, they keep on doing what they want to do. English yan. Like si Ivana, di ba may 10 million kaya siya namimigay ng 10,000 cash to the poor people in Manila. And macho ako. Mas maganda yung macho ka. Pero hindi mo kita agawin kasi ako may forever na at saka gialagaan ko yun. Love ko yun. Diba? I love him today, now, and forever. Ayan, nagbaba na ng bahay si Pao G. Papsi, dikita natin si Jonathan Sinabago. Dikita natin si Pao G. Ito yung prinsesa na maganda nang galing sa Isabela. Tapos, yun na. Baka pag nakita mo ko ma-inlove ka, hindi ako ma-inlove kasi ang puso ko may nagmamay-ari na. I love him today, now, and forever. He is my forever. Diba? Hindi man kami tali by government, by the law of government, pero tali kami sa puso ko sa isa't isa. Hindi pa kami nakaranas ng 10 years, 5 years, gano'n. Ano pa kami, 2018, 3 years pa kami ni forever ko. Tapos, may problema din sa kanya kasi he is married by law. So, ako hindi. May anak lang ako, dalawa lang. May anak ko dalawa, pero hiwalay kami ng tatay ng mga bata. Tsaka never been married ako. Hindi ko na-try hindi ko nakatry nung sabi nila ang kaba daw, hanggang hindi ako nakatry ng ganun. Pangarap ko yun. Pero, sige lang. Hanggang pangarap na lang yun. Diba? So yun, walang forever dito sa mundo. Meron. Kala mo lang wala. Meron. Miguel Ragasa, meron. I love him nga today, now, and forever. Ano yun? Forever na yun. Of course, no relationship is perfect. There's a lot of challenges with it. But I have God. I have big God. Like the God of Job, God of Jacob, God of David. Diba? And I have the Spirit. I have Jesus Christ who will fight for me, fight for my emotions, fight for my inequities. Diba? Meron. Akala lang natin wala. Akala mo lang Mikel Rigasa, wala. May pinsan ako na sa US, pilyedo niya Rigato. Kaya Jennifer Rigato. Our moms are first cousins.
Baka kapamilya mo rin, Regato. At saka atin nga sa ibang bansa din, mayaman. Mayaman sila. Kami, naghahangad sa kayamanan nila. Yun, punta kaming lahat doon sa kanilang bahay sa Woodridge, Samaa. Pag nandun sila, yun, namimigay ng 1,000. Happy kami kasi yun, makauwi naman, dalang 1K. Maricel, sige na, Miguel, magbaba ka ng house dyan. May forever dito sa mundo. Okay? Sige na, continue to read the book of Job sa chapter 4. Your words have supported. Asan na nga ako? Ito na yun. A word was secretly brought to me, my ears caught in a whisper, okay. Amid disquieting dreams in the night, when deep asleep, Ahmed. Okay. When deep sleep falls on people, fear and trembling seized me and made all my bones shake. A spirit glided past my face, and the hair on my body stood on end. I'd stopped, but I could not tell what it was. A form stood before my eyes. I heard a hushed voice. Can a mortal be more righteous than God? Can even a strong man be more pure than his maker? If God places no trust in his servants, if he charges his angels with error, how much more those who live in houses of clay, those foundations are in the dust, who are crushed more readily than a moth. So, dapat sa 20 na ako. Tapusin ko na lang. Between dawn and dusk, they are broken to pieces, and notice they perish forever. Are not the cords of their tent pulled up so that they die without wisdom? Ito yung sinabi ni Eliphaz. Tapos, sa 5 naman, chapter 5, sige, mamaya na sa chapter 5. Magbabasa mga. Thank you for watching. Nandito na naman ayan. Maraming salamat, Buloy TV. Hello, tamsak, Buloy, tamsak dan, kabuloy. Si Buloy, baka duha un. Buloy, Bisaya, kabuloy. Buloy. Thank you for coming, Buloy, ha, for dropping by. Okay, nawa na si Miguel Rigasa. Ayan, nawa si Miguel. Thank you, Buloy, for making my home. Tamsaking in my home. Tamsaking. Job 5. Ayan na. I appreciate Buloy yun. I appreciate for coming in. Baba ka ng bahay, Buloy, kasi may mga tayo dito, may mga bago. Si Pau G, galing tong Pilipinas, si Isabella. She is monetized channel and she is so pretty. Dikit kayo, Buloy. Baka hindi pa kayo dikit ni Pau G. Dikitan mo na. At saka iwan ka ng bakas. Sabihin mo dun sa bakas na galing ka dito sa akin. Ganon yun. May message ka titingin ka ng video niya. Or kahit LS niya, titingnan mo, huwag mong tapusin kasi may LS ba naman ng 8 hours, diba? So, tingnan mo lang ng 3 minutes, times 2 mo, para mas madali. Tapos, after mong tumingin, Buloy, syempre, mag-like ka, tsaka libang all, tsaka ka na mag-comment. Ang comment mo doon, yun na, like, keep vlogging, yan, ganyan. I-appreciate mo, ang ganda niya. Then, after sabihin mo, galing kay Arlene Tijano. Para pag mabalikan kini Pau G, alam niya, galing to kay Arlene, nung nag-LS
sa Bible word, no, sa Book of Job. So, di ba, ma-recognize ka. Maraming salamat kay Daisy Macario. Thumbs up dan. Thank you, Daisy Macario. Yan, comment lang kayo. Sure na mababalikan ko kayo. Bito. Ay, tama, Buloy. Bito, Buloy na. Ganun. So, yun, Buloy, ha? Yan, nagbaba ng bahay sa Buloy. Sige, Buloy. Tapos, kita? After ng LS ko, balikan ko to. Tapos, may dalawang alagad ako dito. Si Arvic TV at saka si Arlene Bahinting. At saka may isa pa. Sino ba yun? Si Arlene Ramos. O, tatlong alagad ko. So, ipasok ko yun sa iyo, Buloy. Tsaka kay Pau G. Daisy Macari, magbaba ka ng house. Kasi may bago akong alagad. So, pwede kitang bigyan ng pagmamahal ko, Daisy. Thank you for coming, Daisy, ha. May alagad ako ng Arlene Bahinting, Arvic TV, at saka Arlene Ramos. Pinapatay ko sila ngayon kasi kanina, itry kong i-on, mawawala yung signal. Siguro nako-congest yung line. Kaya, i-on ko na lang tong isang alagad ko para makapagsalita ako ng maayos. Kasi kanina, nakikita ako nagpa-pop up yung mga messages dito sa isang alagad. Pinawawala naman sa signal. Siguro nag-aaway sila na naghati-hati sa signal. Kaya pinatay ko na lang yung dalawa. Ito na yung ginagamit ko, airplane mode ko din para magbasa ako ng Bible, Book of Job. And then, para makalive. Yun. Kasi may signal naman. Kaya lang pag gamitin ko sabay-sabay yung dalawang alagad, tapos itong isa na main alagad ko, wala na, hindi na siya mag-work out. Para na siyang love. Hindi mo maibigay ang puso mo pag marami. Dapat isa lang. 'Di ba? Zanzi Vlog. Hello, si Buloy to. Mga kabuloy, MLS. Ninja mo yan, Buloy. Sige. Okay lang din yung ninja. Bigyan ko din kita ng jacket. Kasi, ang ninja kasi, nakaganda ng ninja. After mong mag-LS sa main mo, igagala mo si ninja mo. May isang vlogger na nagsabi na after mo daw mag live streaming, wag mong igagala si main kasi pagod na siya. Yun, pagod na siya. So, ang igagala mo ay yung mga alagad mo. Kabilang alagad mo, right hand mo, left hand mo, ganun yun. Dikit na rin kita langga, sabi ni Sanji Vlog. Langga? Sino yung si Langga? Ako yon? Tawag mo akong Langga. Sige, salamat, Buloy. Ano ka pala, Buloy, na sweet? Sweet and sour. 12:08 here. Nasa 33 minutes pa ako, Buloy, and 55 and 56 seconds and counting. Ikaw? Sige. Langga na ha. Sige, thank you, Buloy, for making me langga. Sige, langga, punta ka. Ikaw rin ka balus langga. Bisaya ka, Buloy? Bisaya ba ka? Isang Bisaya ka, mas malangga ta kapag Bisaya. Kapag pag Tagalog ka, okay lang po. Pero mas ganahan gid ko magstorya Bisaya mo. Di ka madisdan ba? Di ka maguna-una pa sa sunod na words. Pag Tagalog kasi, yung iisipin ko pa kung anong susunod kong sasabihin. Parang English din. Pag mawala na yung mind ko, mawala na yung brain, hindi na mag-produce ng mga words, hindi na talaga, mag-ano-ano na lang ako. Wala na, hindi man na ma-express. Ay, Bisaya ka. Ay, cute ni Buloy.
Hamang kas Bisaya, sa Davao, sa Cebu, sa Leyte walay naman no. Hamang katapit diri. Kaya apa makatapit sa world. Nabaka diri sa Saudi. Ako naman ko diri sa Riyadh. Ayun na naman, present na naman 'to si ikaw ang dahilan ng mga ngiti ko. Until now, ikaw ang dahilan ng mga ngiti ko. You still remain, ano, not solved pa sa'yo. Hindi pa kita kilala. Pero thank you for making my home present. Huwag mong isipan kung anong sasabihin. Sundin mo yung puso mo. Tama lang ka, si Sanji Vlog. Si Sanji Vlog o si Blue isa. Ha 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 ha. Buti pa to si si Sanji tsaka si Boy magpakilala. Pero itong si ikaw ang dahilan ng ngiti ko. May picture naman to napakaliit. Parang parang amigas. Yun, no? Parang langgam. Ang langgam sa sa Tagalog nasa taas. Ang langgam sa Bisaya nasa ibaba. So isa yun. Up. If you're Tagalog, when you say langgam, the Tagalog are going their eyes are going to the earth. But if we are Bisaya, if you say the word langgam, ang mata nila nasa langit. So yun, dun nagkakaiba. Arlene, hi, like Dan. Uy, madaming salamat. G-Zone Gaming YT. Ayun ang mama ko. Siya ang dahilan na nandito ako. Madaming salamat, Richie de la Cruz. AKA Chai 08 Vlog. Siya si Mama Chai ko. Dahil sa kanya, nandito ako ngayon nagsasalita mag-isa. At saka nakikinig kayo. Ito yun. Chai, idadalangin ko na yun, magkaroon ka ng 4,000 WH. Screenshots ko siya, yung WH ko ba? Meron akong 34. 34 WH. Diba? Agoy, matapos ko pa ang the whole Bible, siguro. The Old Testament, tatapusin kong basahin para magkaroon ng watch hour na 4,000. Kasi imagine 4,000, tapos ako nasa 34. Agoy, marusit. Tapos si Banana ko 100, grade 1. Yun, grade 1. Yun na. Yun, magkakilala pala to sa Jason Gaming YT, saka si Chai. Magkakilala kayo, ako pa lang yata hindi nyo ako pa lang ang hindi ko kayo nakikilala kasi nga nag-start ako ng January 9. Diba? Nag-graduate ako ng grade 1 before before 1 month, no? Lindot mamati sa imulangga kay magbasa ka og Bible. Uy, mag-ampo sad ko langga. Kung unsa imong gusto iampo diha, iampo na ako. And I do believe that God is not deaf. Ay, deaf. Anong siya bungol? Deaf, mute, deaf. Ano deaf? One day ito. Amang mute. Basta, matama lagi. Basta si God dili bungol, maminaw siya pirmi sa atong mga pag-ampo. And 2 is better than 1 langga. No. So, it's better to pray nga daghan. 2 is better than 1. And it always takes 2 to tango. Diba? So yun, mas maraming magpipray kay De Jose Francisco sa Canada. Mas madaming mas mabungol si God sa tong prayers. Sumana si God. Ihatag na lang din ako ang gilang yun sabi. Ipangayo, isaba na kaya. You need 780. Oo, para mag-graduate ako, ZTZZ, Zone Gaming YT. Connection still.
Arlene. Oo nga, connection. Kadami ko pang malalaman sa inyong lahat. Kagaya kay Chai, meron siyang 1,000 plus subscribers. Eh, kung maisa-isa ko yung kilala, 'di ba? Hindi ano din, magiging ano ko na din yun, maging kapamilya at kapatid at saka yun, 'di ba? Kapuso yun. 'Di ba yun? Nandito na naman si Buloy, bumalik sa ano niya, Mangyan channel. Si Mangyan ba 'to na lalaki or si babae? Tamsak host. Maraming salamat Mangyan. Bibigyan kita ng jacket para makapagbaba ka ng bahay. Dito Mangyan, walang problema. Baba tayo ng bahay. Ay, si babae. Oo nga, si Mangyan na lalaki kasi nakikita ko yun sa Pilipinas siya. Tama ba ako, Mangyan? Tapos ikaw, si Mangyan na girl, nandito sa Middle East, nagto-work. Mag-asawa ba kayo? Uy, nakikichismis ako. Kasi nakita ko yung video ni Mangyan na lalaki. Yung video niya ng tawa ako ng tawa kasi ano, games yun. Pinakain ko yun yung uling, yung mga nandoon. Tawa ako ng tawa. At saka, ano, gusto kong imitate yun. Uwi ko ng Pilipinas. Gagather ko yung mga bata doon sa amin kasi ang daming bata doon sa amin. Sa Tundo ng Davao. Kung may tundo sa Manila, sabi may tundo din. Tundo ng Budbud, Bunawan, Davao City. Ang daming mga bata, sobra. Kaya pwede ko silang i-gather. Pakainin ko sila ng apple siguro. Hindi na siguro uling. Kakatawa yun. Diba? Po. Hindi po kami magkakilala host. Ay! Akala ko mag-asawa kayo. Kasi Marian Channel. Lalaki, sabi nga ng isang vlogger, isang nag-LS. Ito si Mangyan na lalaki, ito si Mangyan na babae. Kaya nakita ko tayo ko, siguro mag-asawa to silang dalawa. Mangyan Channel na babae, saka Mangyan Channel na lalaki. Nakitaon lang siguro yun, no? Babae. Sorry, Mangyan girl. Pero sila, ano lang ha, hindi ako nagkaalam, pero suggestion. Pero kung gusto mo naman, why not? Diba? Taga Cebu ka po. Taga Cebu ka po. Hindi. Taga Davao ako. Buloy. Diba? Ay, tinawanan ako ni Mang yan. Oo nga, sino ba naman din matawa? Ipakilala mo ako, host. Kay Mang yan na guy, na girl, na boy. Hindi kayo dikit. Kita naman siguro yun. Try mo nga, Mangyan, ano, tsaka monetize na siya, lalaki siya, monetize na siya, ang dami niyang saging na, hindi ko lang nakita na ano, choice ba yun siya, pero hindi ko nakita pala yung ano, kasi malaman natin pag monetize no may harang, hindi ko pa nakita yung harang niya, pero mas madami ang saging niya kaysa sa Mangyan na babae. Yun na yung sabi ng isang nag-LS din. Ang sabi na nag-LS, ay, si Mangyan to na lalaki. Ano, ikaw ba to? Mangyan na ano? Ganyan. Tapos sabi niya isa, ay, hindi yan. Si Mangyan yan na babae. Si Mangyan, channel, babae at lalaki. Ganyan. Hmm. Sige. Kung makapunta ako sa kanya, sasabihin ko. Ginawa mo akong messenger. Okay lang yan. Okay lang yan. Nasa Kuwait ka ba? Kasi nung tiningnan ko yung video mo, nung nag-party kayo, may sayawan doon, tapos nakaano kayo. Christmas yun. Yung Christmas ang sayawan kayo. Ikot-ikot kayo, sayaw kayo. Yan na. Shout out Buloy. Ay. Ano kayo ni Buloy? Friendship kayo ni Buloy. Si Buloy langga na Buloy. Dubai host. Sa Dubai ikaw. Dami tayo.
Sige, at least may ano na ako. Sige, titingnan ko yung ano mo. Magbaba ka ng bahay, Mangyan, para madikitan ka. For sure, dikit na kayo ni Buloy, no? Madikitan ka dito ni Pao G. Kasi Pao G, ano yun siya, paano ba mag-pin dito? Ayan, thank you, Mangyan. Kasi ano, titingnan ko to sa kabila kong ano, sa kabila kong alagad. Tapos dikitan din kita sa alagad ko, Mangyan, ha. Magpakilala lang ako. Kasi may alagad ako na si Arlene Ramos, Vic Arlene TV, Arvic TV, at saka si Arlene Bahinting. Yun. Idikit ko yun sa'yo. Lablabin kita, Mangyan. Ayun. Si Buloy ba no bigaon? Bigaon na si Buloy. Buloy, pila na imong balay? Sige, buloy-buloy, lablabin mo ako. Ayun na. Mangyan, Bisaya, sad ka o Tagalog ka? Daghan po tag kababayan da sa Dubai, no? Pero sa vloggers, ikaw ang first ko nakilala, Mangyan, girl, na nasa Dubai. Kasi manakilala kong mga kagaya natin sa industry na to. May nakilala ko sa Kuwait, yun yung si Nile, si Pretty Imbalds, tapos sa Hong Kong din sila SM, sila ang kapatid na SM, tapos sa Pilipinas, yun. Tapos madami kami dito sa Riyadh. Kasi itong Mama Chai 08 vlog ko, nandito sa Riyadh, kasama kami sa agency sa Manila. Tapos nakita ko yung channel yan, amazed ako. Uy, anong ginawa mo? Ba't bumulusok ang saging mo? Ako YouTuber na ako dati pa lang. 2 years, ay isa-search yung Arlene Tejano, kadami kong uploads, ako yung lahat. Pero hindi ko malaman-laman paano magkaroon ng saging. Dahil dito may mga ganito palang gawin para makuha ng saging. Kung nalaman ko lang, yun na, unggoy na para sana ako ngayon. Kung nalaman ko lang before that time. Sayang din yung 2 years ko, no? Tsaka yung mga videos ko dati, more on emotions ko, emote ko, heartaches ko, nung nandun ako sa Yanbu. Saudi din yun. Tapos yun, lahat ng mga nangyayari sa buhay ko, sinasabi ko doon for my own sake. Tsaka wala talagang nanonood, wala din subscriber. Yun, ako lang yun, palagi pinapanood ko yun, sarili ko doon. Mm-hmm. Tapos may umiiyak pa nga ako doon, mahagulhol pa ako doon. Tagalog po, ayan, Tagalog si Mangyan, channel na babae. Dikit pa pala tayo, Mangyan, na pala, oo nga, Buloy, nagkita na kayo doon sa ibang ano, no, sa ibang dimension ng live streaming. Diba? Ikaw pala yung sumasaya sa Christmas party niyo, nagtamsak na lang ako. Susubukan ko sa ninja ko, dikitan kita sa ninja ko. Ayun, salamat Buli-Buli, dikit pa tayo. Yun, kay Butchog TV nga. Doon kita nakita, Mangyan. Tsaka si Mangyan na boy. Tatlong si Buloy-Buloy. Kasi doon, lapagan ng house. Hindi pwede maglapagan ng house doon kasi kay Butchog TV. Siya lang talagang maglapag. Dito, gustuhin ko mang gawin yun, hindi ako marunong. Di ba? Hindi nga ako marunong magpaakyat. Gusto ko nga magpaakyat ng mga kaalalay ko. Ay, hindi pa ako marunong magpaakyat. Kay Butchog nga eh. Ayan, Team All-in-One. Kami naman Mangyan, kami? Team Emeterio del Mundo. Yun na. Butchog, mahakot ka din mga team All-in-One. Diba? Kasi madami din kami sa Team Emeterio del Mundo. At saka, ang babait namin, Buloy. Ang bait naman din kayo, no? Hindi. May kantahan kami dito. Ang advantage lang pag nandito kayo sa Team Emeterio del Mundo, kung parang walang pressure, gina-enjoy lang namin lahat ng mga pwedeng sasabihin, pwede, except those, bawal kay lolo ha,
At saka sa Team Emeterio del Mundo kasi kami, we treat each other as family. So, kaya ko na bagong-bago pa. Grade 1 pa yung bahay ko, 34 pa yung watch hour ko. So, pag magla-live stream ako, nandyan sila. Nandyan sila. Tapos, sila din yung tumutulong sa akin. Uy, paano? Anong gawin dito? Anong pipindutin? Ganyan, ganyan. Tapos, may mga ano kami, may mga life stories kaming sinasabi. Tsaka may ano din, parang kapamilya talaga. Kasi more on dildalan kami. Daldalan, getting to know each other's lives, prayers, ganun. Tapos kung may mag-LS, supportahan, gagamitin yung mga ninjas alagad, ganyan, para ma-support lang talaga. At saka yung reasons kasi we're here, di ba, we want to earn money, sweldo from lolo. So, hindi tayo magsasucceed kung walang tulungan. Pwede nga, walang tulugan. Hindi naman yung pwede, di ba? Yan yun. Si Buloy ba, di maminaw sa kuha. So, salamat Buloy ha. Ito na yan. Ayan, si Cordubis Butingting, Tamsakdan host, Team All-in-One. Ay, salamat ha sa Team All-in-One for coming into my humble home. Butingting, Cordubis, mag-ano ka, baba ka ng bahay mo, gawin kitang moderator sa bahay ko. Baba ka ng bahay, mangdikit ka dyan, sabihin mo galing dito sa akin. Tapos meron din akong ano dito, ninja, idikit ko din to sa'yo, Cordobis Butingting, para ano tayo, um, vice versa ba? Ana, good. Going forth, ayun, vice versa nga. Manila, Davao, Davao, Manila. Or Manila, Riyadh, Riyadh, Manila. Jonathan Singson, maraming salamat sa iyo, bro, for kabiji-biji dyan. Yan na. Sige ho. Sige, baba ka ng channel mo, Butingting ha. Kasi si main ko, ano na tayo, dikit na tayo, nakita tayo kay Butchog TV. Tapos, yun, yung mag-comment ako sa'yo doon. Kung magdikitan, yun nga, kung magdikitan tayo, sabihin natin saan galing. Titingnan yung, di ba, ang sabi doon kay Butchog TV, before ikalimbang all at saka like, titingnan muna si review, syempre, pwede na nga i-times 2 para mas madali. Tapos mag-comment kayo, like keep vlogging, God bless, I love you all, mga ganun-ganun. Tapos minsan, ganun din, kunyari itong si Butingting, nag-Butingting talaga siya ng mga, yun nga, yung sink sa hole niya. O, di ba, yung sink sa hole. Ginagawa mo yun, nakita ko yun, Butingting. Tapos nag-comment ako doon, tapos sinabi sa last comment mo, sinabi galing from, kunyari dito, from Arlene Tihano. Para ma-match check naman yun, mag-notify naman yun sa mga, ano natin, sa mga email, at saka mag-pop up din sa mismo sa ano natin, sa video, 'di ba? Ayan, nagbaba na ng bahay si Butingting Cordobes. Naka-pink. Sinong naka-pink? Ayan, si Sargie. Welcome ang yan, kabuloy, sabi ni Sanjo Vlog. Ayan, pinupakti na ang bahay ko sa mga Team All-in-One. Welcome, Team All-in-One. I appreciate all your hearts and effort for making my home as your home this moment. Alam ko nandito kayo dahil sa yun, sa goal natin. Lahat naman ng goal natin ay isa. So, tulungan dito. May ano ako dito, may dalawang alagad ako, si Arvic TV, si Arlene Ramos, saka si Arlene Bahinting, tatlo pala. Yun, susugurin ko din yung mga bahay-bahay niyo. Para din naman, 'di ba? Para din naman. Para ma-achieve natin ang mga goals natin, why we're here, 'di ba? Why we keep doing this, why I keep doing yo-yoing in this cameras of mind, 'di ba? Yung mga ganun. At saka, dual purpose kasi to. Nag-e-earn tayo ng oras. Parang alkansya lang, no? Parang nahuhulog tayo ng 50 cents
each day. So, tapos kalimutan na lang. So, 'di ba, kung sa kung mangangailangan na tayo, so meron tayong maiipon. Kung may isinuksok, may dinudukot, yun, 'di ba? Yun. So, yun na. So, maglablaban kayo diyan ha, mga kapatid, kaibigan, kapamilya, at kapuso. Thank you ng madami sa lahat ng mga tamsak niyo. At saka thank you for coming into my humble home. Okay? So, yun na, maglablaban. Si Cordobus Butingting, bigyan kita later after my LS. Si Mangyan, girl, bigyan kita after my LS. Si Buloy, bigyan kita after my LS. Basta makikita ko man to kasi i-replay ko to sa ibang dimensions ko. Kasi ito pa, may tip ako ha, galing din sa ibang vlogger na kagaya natin. After dun tayo mag-LS, wag daw natin ikagali si May natin. Kasi nga daw, papahinga din naman para hindi malagasan or something. Ayun, nandito si Tamsak Dan host, sabi ni Sugar Gaming, Sugar Candy Gaming, Sugar Candy Gaming, bigyan kita ng love ko para makapagbaba ka ng house mo. If it is your main, then sige, magbaba ka. O yan na, moderator na kita ha, Sugar Candy Gaming. Tapos, yun na. Sabi ni Sanji Vlog, aka si Buloy. Ayan na, sabi niya dito, Cordobes, done po, full pack, ang comment na din ako. Sabi ka doon ha, galing kay Arlene Tijano. Tapos, sabi din Hello Sugar Candy. Parang team all-in-one din kaya to si Sugar, no? Hindi ako sure ha. Sanji Vlog, sabi, hello Sugar Candy. Yun, hi din po. Yan na. So, may jacket ka na ha, Sugar Candy. Magbaba ka ng house mo kasi meron akong dalawang dito, alagad. Alagad ni Arlene Tijano. Meron akong Arlene Ramos at saka Vic Arlene. Tatlo pala. Tsaka Arlene Bahinting. Ididikit ko sa'yo. Pero papanoorin ko syempre yung video mo or kahit LS. Yan. Kahit 3 minutes lang before tamsak, before kalimbang all and magla-like. Para naman, kung mag-LS kayo, manonotify din dito. Magpa-pop up kasi yun na nagla-live kayo, ganyan, diba? Yan, Team All-in-One, si Sugar Candy Gaming. Maraming salamat, Team All-in-One, for making this home as your home. Yan po, ha? Sige, magbabaan kayo ng mga bahay-bahay dyan para kung titingnan natin ang mga videos niyo or LS niyo, magkakilala naman tayo, magkakilanlan tayo. Ano ba yun? So, may 58 minutes na ako dito, 43, 44, 44 seconds and counting. At saka, para madami pang papasok, parang gusto ko siyang iwan. Iwan siguro for 8 hours or 24 hours. Bongga. Kasi may nakita akong nag-LS na iniiwan lang sa silent, gano'n. Tapos hayaan lang mo pumapasok. Basta ang rule dito sa house ko is lapagan ng house para mismo ako, after my LS, madikitan ko kayo sa mga ninja ko. Ayan na, tamsak host. Thank you for coming back, Never Lover. Never Lover, magmumpa ka din ng dito. Kasi may maraming bisita ngayon, mandito sila Team All-in-One, si Sugar Candy Gaming, si Sanji, at saka si Butingting, Cordobes. Team All-in-One to sila. So, pwede kang magbaba ka ng bahay main mo never para matamasakan, maano din nila, malablab din yung bahay mo. Yun. Mega love shout, mega love shout, Ate Mangyan channel, sabi ni Sugar Candy Gaming. Ayan na.
Never harm. If you want to make baba on your channel, then make it para malablab ka nila. Yan. Itong si ano pala, si Buloy, itong si Never Lover, galing siya sa Pilipinas. Baka magkapit-bahay lang kayo dyan. Ano si Never, nasa Canada, Cagayan Valley. Buloy, saan ka nga sa Pilipinas? Type X if you hear me. Thank you for the 7 million subscribers. 7 million in the house. And the 13 thumbs up. Sige ma'am, babalikan kita. Baka mahalata ni Lolo, Sanji Vlog. Hindi yan mahalata pag titingnan ang video. Tapos, kasi pag titingnan yung video kasi magsistay pa kayo longer, diba? Tapos magko-comment. Kasi pag diretso lang yun, yung sub to sub na sinasabi. Pagpunta nyo sa bahay, wag agad anuhin. Wag agad kalimbang all at saka ipipress yun si ganon. Wag agad-agad. Isistay muna ng ilang minuto si video, si house. Pwede na nga i-times 2. Punta kayo sa playback. Tapos scroll down. Tapos may 2 doon. Kasi makalagay sa playback, normal. Tapos pag ano mo, scroll down mo, may nakalagay 2 or times 2. So, i-times 2 mo para mas mabilis. Diba? Tapos mag-comment ka, maglagay ka ng something. Tapos galing sa akin, galing kay Arlene Tijano. Yun man yung ginagawa doon, diba? Sa kabila, kay Butchog TV, kay Pinicor TV, ganun. Even kay JP's Kusina sa T3, yun man ang gina-advise. Kasi na-try ko din talaga mismo sa sarili ko. Tayo din ang mahihirapan, tayo din yung mawawalan. Kasi pumunta ako sa ibang LS. Doon, 1 minute lang, okay na daw. So, pinasok ko yung bahay ko, ikalimbang all nila ako, nangalimbang all din ako sa kanila. Alam mo, kinabukasan, bawas ako. So, masasayang lang yung natin effort. Masasayang lang yung effort kung magmamadali tayo. Madadapa. Dapat kasi, pahinugin muna natin. At saka, huwag tayong magmamadali. Diba? Kasi ginagawa natin to, this is not our main bread and butter. This is our joy. Yun, at saka friendship is real. Friendship is life here. That's the reason why we're here. But the bottom line was, our goal is money, right? But, huwag tayong magmamadali talaga. Kasi pwede tayong madapa, mapalo, at saka mabungi. Yun. Ikaw, yun. Huwag tayong magmamadali talaga. Kasi mawawala lang din yung paghirapan natin kung magmamadali tayo. At taga-Leyte si Buloy. So, Buloy, ano ka pala? Waray. Jonathan Singson, tusok at dikit na kita host. Sige. Pero baba ka ng bahay, Jonathan, kasi may 2 ako dito. 3 pala. May 3 akong alagad. Pwede kitang panoorin at saka dikitan din ng mga alagad ko. Yan, Jonathan Singson is now a moderator on my channel. Baba ka bahay, Jonathan. Para pag i-reply ko to sa ibang alagad ko, makikita ko kayo doon. Tsaka minsan kasi hindi masisearch yung mga bahay-bahay natin, no? So, mas maganda may mga link talaga kasi i-click lang natin doon, pindutin lang natin doon, nandun na tayo. Kunyari, nung nakapin, sabi doon sa nakapin, premiere. So, pag pindot natin, nandun agad tayo. So, makahabol tayo sa oras. Ito kasi mga trabaho natin ngayon, oras ang natin, gina-workout natin. Diba? At saka tulungan to, galing sa Pilipinas, galing sa Riyadh, galing sa Italy, galing sa Canada, Japan, Dubai, Spania, diba? US of A, ganyan, meron din. Ayan na, ayan. Thank you, Jonathan. Nagbaba ka ng bahay dyan.
Magtikitan kayo mga guys. Si Jonathan, team all-in-one siya. Si Jonathan is galing sa Solid Team Emeterio. Tapos lablabin niyo siya. Lablabin mo din yung team all-in-one Jonathan, kagaya ni Buloy, kina Cordobes, ni mga yan channel na babae. Meron kasi mga yan channel din na lalaki. Akala ko mag-asawa sila, hindi pala. Tapos Sugar Candy Gaming, team all-in-one din to. So maglablab-laban kayo diyan. While ako, magpatuloy ako ng pagbabasa ng Book of Job. Yan yun. So ganun gawin ang gagawin natin. Pamilya tayo dito, tulungan. Minsan may mga challenges na yun, normal yun sa pamilya. At saka kung walang challenges, walang victory. Hindi natin ma-appreciate yung victory, diba? So, mas masarap yung challenges. Lablabin natin yung mga challenges sa buhay natin. Tsaka dahil sa challenges na yun, mag-grow tayo in person. Hindi lang height ang mag-grow sa atin, magmamature tayo, matuto tayong magle-learn tayo doon sa mga faults natin, kung saan tayo nagadapa, babangon, hindi iiyak, hindi babangon tayo, magdadasal. Yun ang pinakamahalagang bagay sa mundong ibabaw. Kasi only God can give us what we want. Diba? Minsan, hindi natin alam kung anong gusto natin. Pero for sure, hindi natin alam kung anong nasa harap at sa kinabukasan natin kasi si God lang yung nakakaalam. Ang alam natin is past. Ang alam natin is ngayon. Ang alam natin is yun. May mga, yun, gutom tayo. We need love. We need hugs. Pero dahil din sa YT na to, nakakatulong. Ang laking tulong. Ang personally sa akin, ang laking tulong na nagsasalita ako dito na may nakikinig dyan. At saka, iba yung homesick dito kasi, yes, may money. We have money. Every month, may pera kami, may income kami. Happy kami makapagpadala sa pamilya. Happy kami makabili ng kahit maliit na bagay para sa sarili namin. Pero mas happy kami na may kausap. Kasi meron talagang merong time talaga na yung utak mo parang kadami mong gusto pero hindi mo makayanang gawin kasi naka-lock in kami dito sa isang bahay. At saka yung trabaho din kasi, pwede na piyungan. Kaya memorize mo na yung work mo. Yun, magluluto ka, maglilinis ka, tatawagin ka ng nanay mo. Minsan papagalitan ka, ngitian ko lang, ganun. Tsaka kung kasalanan ko, magsasorry ako. Tapos kung appreciate ko siya, I love you ko, ganun. Tapos, yun. Pero pag nandito kayo, yung sa YT family, ang laking bagay. Ang laking bagay talaga. Yun na, magbabasa ako, be. Ayun, doon kay Awing. Oo, nakita kayo kay Kuya Awing sa Pinoy Core TV. Yun, pumupunta din ako kay Kuya Awing. Pumunta din ako minsan kay Butcho. Kasi nga, bahay ko, ano pa man din, maliit pa din. Yun. Tapos, pero si Butchog kasi yung oras niya, everyday din yung 6 a.m., 6 p.m. dito sa amin. Sa Riyadh, kasi Saudi din yung si Butchog. So, minsan din ako nakakapunta kasi nandun ako sa may Solid Cemetery. So, drop lang ako minsan. Minsan lang ako kay Butcho. Pero ano din yun, kadaming mga doon, kadaming watchers, no? Tsaka organize si Butcho. Tapos, kay Kuya Awing, ganun din. Kay JKP Kusina, magkasabay kami kasi nandito din si JKP. Magkasabay kami ng LS. Dati, napunta ako sa kanya. Tapos, nung naalam ko na mag-LS, nag-LS na din ako kasi mas mabuti daw yon na grade 1 pa yung banana ko, pero at least si LS ko, mag-grow din. Kasi ngayon, si banana ko, 124 something, basta grade 1. Tapos si watch hour ko is 34. Before mag-graduate, kailangan ng 4,000. Diba? So, yun. Tapos, kung
Yun, si Cordobas Putin. Team all in one. Yun. Thank you. Basta maglablaban kayo dyan ha, mga anak. Yun, tinawa ako